NMAX version 2 mga katropa. Yung problema ng motor ni boss ay EBS. Ito yung kanyang EBS module. Yung rotor niya marumi na. Tapos yung board niya pala, nagkaroon ng dalawang resistor na bumaba yung kanyang resistant. Tapos dito naman ay EBS din yun, yung NMAX version 2. EBS yung ipapagawa sa atin. At ito yung kanyang module. Medyo basa na din yan, ano? Pero yun ang kagandahan mga katropa, kapag pinacheck nyo na maaga, kapag nagluloko ang EBS, hindi na siya nababasa ng buo. Ito moist lang, ano? So yung moist na yun mga katropa, minsan nakaka-grounded din yun. Tapos ito naman mga katropa, nahulog sa tubig. So ang gagawin natin, yung kanyang headlight, i-modify natin. Kasi yung headlight ng Honda Click 7.5, at kapag minodify natin dito ay 1.5 lang siya. So wala na siyang headlight, at yung kanyang signal light ay wala na rin dahil nalubog sa tubig. Pati yung dashboard niya, wala na rin. Pero yung dashboard niya hindi ko na magagawa. Ano na, lubog na sa tubig. Tapos doon ay NMAX version 2 rin. Yung kulay pula, ABS problem din, nag-always on indicator, pero meron siyang speedometer. Ito yung mga nagpapagawa sa amin. December 26 mga katropa, baka sakaling gusto nyo magpagawa, pwede nyo kami puntahan dito sa shop namin. Tapos dito naman ay may nagpadala sa atin na si Landayan Ronald from Bulacan. Ang pinadala niya ay EBS. Daniel, buksan natin. So ito, kakarating lang nung bago kami silyado pa. So buksan natin kung ano yung naging problema ng motor ni boss. Kung sakaling may sira yung EBS yung mga katropa, pwede kayo magpadala sa amin through LBC or GNT. At pwede nyo namang ipadala sa akin module lang, kasi meron naman kaming simulator na ginagamit para ma-check kung okay na yung pinagawa nyo sa amin or hindi pa. Buksan natin to. So itong EBS ni boss mga katropa, parang Bulacan yung nagpadala nito. Ang sabi niya, wala nang speedometer at naka always on indicator na. Ito yung kanyang EBS module, nilagyan na rin niya ng tatak. So kung magpapadala kayo sa amin, kailangan lagyan nyo siya ng palatandaan at lagyan nyo ng pangalan. So yung EBS ni boss mga katropa ay silyado pa. Tanggalin natin Daniel. I-open natin yung kanyang EBS. Katulad nun, no? Nagka-problema yung motor ni boss, yung EBS niya, pina-check niya kaagad. So naagapan, moist lang yung kanyang inabot doon sa board. Hindi talaga siya nalubog sa fluid. So mas madali kung moist lang, isabihin nun condition ba yung board, hindi pa masyadong grounded. Ito yung ano ni boss, parang Bulacan. Basa na boss. Ito, basa na boss yung ano mo, EBS mo. Pero tingnan natin kung mare-repair natin boss hanggang dun sa ilalim. Sungitin mo ilalim. Tapos ito yung ano boss, yung lagayan, yung cover niya basang-basa na. Tingnan natin yung pinakailalim na board niya. Basang-basa, wala nang speedometer, tsaka ito boss bali na. Or umangat lang pala, pero medyo corrosion na. Tapos yung capacitor, ayan sira na yung capacitor niya. So subukan namin boss i-repair kasi yung motor mo wala nang speedometer at wala na siyang naka always on na yung kanyang indicator. Pero i-repair natin boss, i-update kita mamaya kasi tumawag si boss kanina eh. So sa mga gusto magpagawa ng EBS mga katropa, pwede nyo kami sadyain dito sa Judd Allen Motorcycle Shop, Lingayen, Pangasinan. Or pwede kayo magpadala sa akin ng inyong EBS module kung sakaling malayo ang inyong destinasyon o inyong location.